Let Walter High Fiber Weight Control Bread help you maintain your weight. Enjoy a white bread enriched with oat and vegetable fibers to help you feel full longer. It's just like having a cup of oatmeal in a bread. This high-fiber bread will help you maintain a healthy weight together with a sensible diet and exercise program. Nagbabalik po ang Candle Speaking with Willie at bago natin tuloy ang usapan sa barangay election, paring mo na Vice Governor Mon Lakbayen, pwede ba nang pag-usapan na natin itong aabangan ng ating mga viewers sa segment ninyong ni Tara Willie, lakbay natin ang Zambales. At ito pag-usapan natin yung turismo, agrikultura at ang peso office. Ito yung public employment. Opo. Tama po yan at inaanyahan po natin talaga lahat ng ating mga tagapakinig na subaybayan po nila yung mga susunod na episodes nito pong segment na ito ng Tara Willie, lakbayin natin ang Zambales. Ano po? At nakaschedule po para sa ating mga susunod na Webes. Unang-una po itong bahay bakasyonan resort sa may Iba Zambales po ito. Ano? Sa larangan po ng turismo ang ating promotions dyan sa Zambales. At susunod naman po itong Public Employment Service Office ng Provincial Government ng Zambales na kung saan matatalakay po dito ano ho ba ang papel ng peso para matulungan po yung mga naghahanap ng trabaho at yung mga naghahanap ng magtatrabaho sa ibang bansa at maging dito sa ating bansa. Susunod din po itong feature po dito sa ating episode ang bayan ng Castillejos. Ito po naman yung bayan. Tungkol naman saan yung Castillejos. Tungkol po ito sa kung ano po yung mga tourist spots sa Castillejos, ano ho ba yung mga pinagkakabuhayan ng mga tao rito na pinamumunuan po ni Mayor Angelo Perez. Angelo Dominguez, I'm sorry, Angelo Dominguez po sa Castillejos. At susunod din po dito, isa na naman sa mga resorts po ng Zambales, ang Dawal Beach Resort sa may bayan po naman ng Candelaria. So yan po yung mga nakaschedule natin na episodes. And by the way po, nais din po natin na banggitin, nagpapasalamat po tayo at nakasama po natin ito hong samahan po ng mga employment agencies. Ito hong pamana na kung saan pinamunuan po ito ni Ginoong Domingo Carola, president po ng pamana. Ito po ay Association of Employment Agencies for North America. Pamana, ano? Ito ay pinamumunuan ni Mr. Carola. Mr. Carola. Na tumutulong ito sa inyong adikain na magbigay ng trabaho po no dito sa probinsya ng Zambales sa pamamagitan ng peso. Opo, dahil alam niyo ho, Attorney Soriano at Attorney Bagatsing, nag-volunteer po kasi ako kay Governor Evdani. Dahil alam niyo ho, yung mga busy, ang pwesto namin busy, pero kung talagang ang gagawin lang namin ay mag-preside ng session, hindi ho kami busy. Kasi tuwing Lunes lang po yun eh. So ang ginawa ko po, nag-volunteer po kay Governor Jun Evdani na maging peso manager ng Zambales. Kaya isa ho sa ating ginagawa ngayon ay mag-invite ng maraming mga employment agencies na pumunta ng Zambales para po mag-conduct ng tinatawag nating special recruitment activities at para alamin din natin ano ho ba yung mga trabahong hinahanap po nila, ano po yung mga qualifications para ma-advise din po natin yung ating mga vocational technical schools, yung ating mga tertiary schools sa Zambales na sana ito yung mga kursong kanilang ialok dahil ito po yung mga kurso na meron naghihintay na trabaho. Mabuhay ko, Governor Jun Evdani. Alam mo si Governor Jun Evdani, napakausin na tao at lumaki po yan sa aming probinsya, sa Pangasinan. Mabuhay ka, Governor. Magandang gabi po sa ating pong paglalawigan ng Zambales kay Governor Evdani. Ano yung ating unemployment rate sa probinsya ng Zambales? Kung meron tayong statistiko? Sa ngayon po, wala pa ho kaming statistiko kasi po nung binuo po namin itong peso, ito lang hong term na ito ni Governor Jun Evdani. Ano po, nung mga nakaraang termino ho kasi, ni halos wala po itong budget, ni walang opisina. But this time, at least we're very proud that we have already institutionalized the Public Employment Service Office in Zambales. So we now have an office, we have staff, and we have a budget for next year. At ang isa nga po sa magiging major projects po namin ay yung pagsasagawa ng registration ng lahat ng mga professionals and skilled workers ng Zambales. And at the same time, yun pong katanungan ninyo na dapat malaman natin ilan ba yung mga walang trabaho po ngayon sa aming probinsya. Alright. At syempre, kung marami kayong mga skilled manpower, siguro pwedeng ma-employ sa mga neighboring provinces.
Totoo po yan. Kagaya po halimbawa, alam nyo, mapalad po kami sa Zambales kasi po katabi lang namin yung SBMA, yes, yung Subic Bay Metropolitan Authority. At katabi din po namin yung Clark. Katabi din po namin yung Manila. Kaya lang nga ho, siyempre, maraming mga bakanting trabaho sa mga nabanggit kong lugar. Pero ang tanong pa rin dyan, kwalipikado ba yung aming mga kadalawigan? Mm-hmm. Kaya nga ho, kinakailangan balikan po natin yung mga eskwalahan upang sa ganon ay magkaroon po sila ng necessary knowledge and skills and the work experiences and certification from TESDA. Kasi po alam nyo, Attorney Bagatsing, sa ex-karanasan ho namin, nung minsan nagkanda ko kami ng job recruitment activity, eh kailangan po ng mga carpenters. Pero ang problema po, eh walang formal training sa carpentry yung ating mga applicants. Tapos wala din nun silang certification na sila ay talagang qualified na bilang carpenter. Kaya naman na kinausap ko po si Governor Junev Dani. Sabi ko sa kanya, Governor, baka pwede gawin po natin yung ating Provincial Engineer's Office na isang training and testing center para po yung mga carpenters natin si na taga-Sambales. Si Governor, di ba, is an engineer by himself, right? Opo. Oho, at kaya dati ho siyang secretary ng Department of Public Works and Highways. Yes, daming nagawa dyan sa ano. Mm-hmm. Kaya pumayag naman po siya, kaya po yung ating Provincial Engineer's Office, the soonest time possible after our meeting with the TESDA Director ng Zambales, kay Madam Elizabeth Manyo, ay magiging training center and testing center po yan, mm-hmm, sa mga vocational technical courses po. Ang gusto atang i-promote na priority program ata ni Governor Ibdani is edukasyon, ba? Kultura, mm-hmm, at yung produkto po ng Zambales, ba? Opo, opo. So sa ganyang gandang mga programa niya, Attorney Ray, baka tatlong taon kulang kay Governor Ibdani. Yan ang huhusgahan siya ng tao at siguro magiging maganda ang judgment ng tao pagkaganyan. Kasi ang pinaglalabanan natin, kabuhayan, mm-hmm, food security, opo, employment. So dapat to subaybayan nila, no? Tara, Willie, at lakbaying natin ang Zambales. Napakagandang programa din po ng Vice Governor lakbayin, no? Okay. So lakbayin din natin ang Zambales. No? Babalik po ang Candidly Speaking with Willie.